Sorry ass DJ. Hello! Hello, hello, hello! Ito yung ate kong pangit. Hi! Wala akong magawa. Hi ka muna sa camera. Hi! Hi lang. How are you to find out? Maligo ka na, gawa tayo ng maha. This is me. I woke up like this. This is me before taking a bath. Later you will see. A few moments later. Luto ng sarsyadong ano ito? Hindi ko makita. Sarsyadong sibuyas. Sarsyadong isda. Na may ayan. Umiyak siya eh. Simot-simot. Umiyak siya. Makakalagpas din kami dito. Umiyak siya. Okay lang yun, te. Okay lang talaga yan. Hype na sibuyas to, nakakaiyak. Hi! Away to ba na? Silip ka pa, ha? Wala akong magawa. Si ate girl, pa na yung kuting-ting, oh. Hi, ater. Oh, ater. Hi! Magluluto kasi kami ng maha. Tapos, yung kasama ko magluto, hindi siya handa. Hindi naman masyado. Ito lang naman yung susuot niya. Ha? Magluluto tayo? Yan. Hindi siya prepared. Patulog na kasi ako eh. Hmm. Magluluto pa ba? Sabi ko sa mama ko, magluto tayo maha. Aba, naligo. Naghanap ng damit. Ayan. Balak pa niya mag-makeup. Ganito kasi kami matulog. Ganito kasi matulog. Mas comfortable kasi pag ganito yung damit. Hindi niya, oh. Tapos silang na magluto si Inday. Kasi nagluto pa si Inday. Inday! Bilisan mo magluto! A few moments later. Hi! Magluluto na kami ng meha. Meha. I-drain na ni... Kasama talaga ako? Hindi. Taga-drain ka lang. Kami magluluto. Na-drain na yung mais. Gagamitin sa aming bait ko dyan. Hi guys! Welcome to our vlog. This is Ate Mad's vlog. And she just invited me to be in her video at this time for making maha. She just needs me because her vlog is totally so boring. So she needs someone who can give likes on it. And this is me. And I am here. Yeah. Gagawa po kami ng maha at ito po yung sangkap. Ano tawag dito? Timbangan. Wire wrist lang po at saka yung mismong bowl. Yung sangkap. Just click the link below. Kuya ko na yung ano. Hi. Tanda ko. Gusto na, pagka yan hindi nagka-anuhan eh. Ano nga to? Cornstarch. Bait ko naman yan. Open the fire. Game. Ano? Walang sasalita-salita? Bukas-bukas lang? Wala ka intro? Ano ba naman to? Mag-intro ka na. Bakit ako? Vlog ko yan? Visit ka talaga. Ganda fire nga. Wala. Intro ko. Wala na intro. Guys, magluluto na po kami ng maha. Dali go, intro mo. Hindi mo man napapakilala. Wala nang talent fee. Wala pa introduction. Ano ba yan? Mukhang talaga Pilipina dito sa video. Yeah. Hello, gagawa kami ng mahaw together with my sister. Ano pangalan mo? Hindi kami magkamukha kasi iba yung magulang niya sa magulang. Buksan ko na ito. Alikali. Gagawa po kami ngayon ng maha. Naka-ready na po yung mga ingredients. Ito, mix na rin siya. Cornstarch and water. For, hindi ko makubasa. Para dito. Nalagay ko na ang coconut. This is our first time to do maha. Coconut milk. Ito po yung coconut milk na ginamit niya. Inaalam ang apo.
Nilagay ko na yung coconut milk. Coconut milk. Coconut milk. Meron kami bisita dito. Ito. Ayaw niyo magpakita sa kanila. Kaya nga, tapos ano nga, hihintayin lang. Hintayin lang medyo maluto. Kumulo-kulo-kulo. Hintayin lang kumulo-kulo. Ang gata. Tapos, pag kumulo na, nilalagay. Ganito talaga karami yung ano. Ano yung measurement naman? Walang measure. Ayan, 400 ml na gata. Tararan. Andito lang po para magpa-cute. Hey. I-edit ko naman to. So, hanggang sa dulo na matitira lahat dito. Tapos marirealize mo bakit mo ginawa yung video na to kasama ako. Mas masasayang lang. Pwede ko na ilagay yung no? Ayan. Nagwawala si Toto. May bisita kami magpakita. Ay, namusok na siya. Sure? Siya talaga yung marunong magluto. Eh, pa lang kami dito. Tingin. Parang masyadong malaki yung mataas yung Apoy. no? Okay. Actually, wala akong kwenta dito eh. Bakit ano dito? Panggulo ka lang. Dapat po kasi natutulog na ako. Ano magawa? Nahatak ako dito. Parang luto na. Nalagay ko na ang yun. Eba. Ano ikaw maglagay? Dahil hindi ko siya marunong sabi ko ano yung procedure na ginagawa niya. Ako na lang yung magsasabi. Inunan niya po yung coconut. And then, after nun, pinainit lang ng konti hanggang sa kumulo. Tapos, nilagay niya na po yung evap. Ngayon, nahaluin niya lang po ulit. And then, Nalagay ko na rin yung ulit. diba? Ito. Mga Pati yung ilang condense. minuto, mga ilang minuto. Yan, after ng evap yung condense. Tapos, haluin lang. Dapat may cheer. Habang niluluto mo yan. May step. Stickman mo. Bakit? Nang matamis na. Hindi ba lagi asukal yan? Matikman mo Ayoko nga, nag-toothbrush na ako. Dapat pang commercial ang tikim sarap! Ano mo? Halo-halo. Ako talaga yung magkukulam. Halo-halo. Okay na? Hindi naman sugar. Lahat ko na yan. May sugar agad. Dapat Pagyan mo ng mga tanim. Lagyan ko ng 6 na kutsarang white sugar. Dapat making maha with challenge. No Tagalog. English only. No Tagalog, English only. Saluin mo. I don't know how to speak English. Ano ko naman magano? Tatayo ka na lang yan. Start mo na yung pagtulog ko. Yung pag-along mo pa kami. At masama yung loob sa pagpunta dito. Kailangan ka naman mo yan. Lagay ko na tong corn. Sige, tikman mo. Akala mo na, tapos tikman mo. Haluin mo muna. Ano lang apoy? Patay niya apoy. Sarap lang. Paki-compliment naman po sa outfit ng kapatid ko para sa mga magluluto ng Hindi maha. ko ako ready. Siya naman tutulog na talaga. Tikman mo. At
Pag matutulog. Ay! Ay! Napasok ako. Yan. Yun po yung kaplastikan niya reaction pag napasok pag may camera. Super tamis na. Kung walang camera, for sure nagmura yan. Super tamis na. Super tamis na. Advantage of having camera. Ma-share ka bang hayop ka? Kulang ba? Dagdagan mo lang. Tapos, tutunawin na yung asukal. Uy, dami na. Tatlo. Dinagdagan ko ng 3 kutsarang asukal. Medyo matabang pa. Dapat pala talaga meron kayo na measuring. No? Kaso. Nakita na ako nun eh. Kaso Oo, parang bakit bigla kang bumihib nung may camera? ako pa talaga yung Tama na yun. Ilalagay na namin ang mais. Pasong pa kumain. Uy, ano? Tatakbo. Dapat may lalay. Di ba dapat may keso to? Or mamaya na yan? Same? Mamaya na sa ibabaw. Mulo na? Hindi pa. Yung pinakamasarap sa lahat. Ayan. Mulo na. Pagkulo, ilalagay na namin ang cornstarch. Susunod pag ganito, dapat may games tayo habang nagluluto. Visit ka. Ito na po yung itsura. Meron na siyang mais. Cornstarch na lang ang kulang para maging maha. For complete crime. Kaya niya magpakita sa camera. Shy type daw siya. Aray ko. Ang butiki. Ilalagay na namin ang cornstarch. Haluin mo na lang. Ouch! Wow, ouch, ang lamig-lamig niyan. Arte ka. Diretso lang. Hanggang sa ma-realize mo. Halo ka pa. Yay, nakagawa na siya ng maha. Baka mo yung kawali. Kaya niyan. Pwede kong gamitin yung wire-base. Dandahan mo ano. Ako ano? Ako yung ako. Hindi kaya ng wireless ko. Ako naman, ako. Dali, ay! Ayusin mo. Tagal ko kaya sa apoy. Ha? Parang masyado nung mainit sa ilalim. Hinaan ko na. Ako na an. After nito, Tama siya lang, Dre. Okay, libre. Sige lang, te. Ano? Cornstarch. cornstarch. Meron na kaming bagong Tagalog. Tada! Next. Next. Lagyan natin ng cheese. Malinis naman yung kamay ko. Ayan. Don't you worry, baby. Ay, balik ko. Hindi pa siya marunong gumamit ng grater. Tama na.
Yummy. Sorry, it's DJ.